attorney Harold Respishow, and this is the Respishow. Today is Friday, June 18. 18. How are you? How are you, Butch? I'm fine, thank you. June 18 today, by the way. June 19, birthday ni Jose Rizal. Oh, Bukas. is it? Yes. National hero, no? Right. How was your June 12 celebration last week? Oh, very successful. We had extensive coverage sa Zoom, no? And we had some problems as we expected because the people were not allowed to go to Menjola. Sa gabi pa lang, binarang na nila. Tapos they transferred na naman to somewhere din Luneta. Nagsalita doon, tapos pinaalis na naman ng police. They ended up somewhere in near Philippine Plaza. No? Wow. But still, no, still being able to move and read all of the declarations. And thank you for all of those people that had gone there and supported this full movement. Araw ng kalayaan yon, no? Yeah. Tapos pinipigil. Right? Pinipigil mag-celebrate ng kalayaan. It's so ironic. At least dumosyal yung location and then may sunset view pa yung Oo. streaming ninyo. Alright, as for me, Butch, Mm. I can see that people are going out na sa bahay nila. Pumupunta na sila sa office. Dati, gusto nila kapag nagkakonsult sila, telephone lang and then Zoom. Pumupunta na sila ngayon sa office. ngayon, And guess what? Oo. Sa office namin, meron kaming TV sa dalawang conference room and then merong TV sa reception. And Okay. guess kung ano ang napapanood ng mga guests namin sa law office habang naghihintay sila. Ikaw. Yung dalawa. Itong show na to ay nakaloop parati sa office. Talaga. Ito ang napapanood nila habang naghihintay, habang nag-iisip sila ng mga problema nila. Tinitignan nila kung gaano ba kagaling o kung gaano ka-foolish yung magiging abogado nila. And you know what, Butch, merong mga kliyente na nagtatanong about sa channel na to, specifically yung KDP. Right, And right. sometimes I explain yung nature ng Yeah, KDP, right. saan mo sila mahanap. Kung gusto nilang mahanap yung show natin and any information Right. about KDP, punta lang sila sa Facebook, Yeah. Katipunan ng Demokratikong Pilipino. Right. And marami po tayong shows. Meron po tayong Talakayan Bayan, Sulong Pilipino. Meron po tayong, ano ba yung kay Toti Speaks? Ano yung kay Rita Gadi? The Rita Gadi Hour. Meron tayong ano yung tungkol sa Lagundi. No? Tapos yung amin, ang ating katipunan every Sunday. No? Me and my son, si Itos. No? Sure. We come out of a whole 2 hours. No? It's not easy being able to having to talk for 2 hours, but we were able to do it now. But it's a kind of channel na i-promote ko lang ha. Yeah, go ahead. Of course. It's a kind of channel po and shows no like this one no that you will not see in any other mainstream media. And we do it on purpose. No? We do it to be able to inform. We do it to be able to pinpoint to the things, especially those that are somehow being screened out of the mainstream media because of their own interests. Kasi po, yung mainstream media natin, kanya-kanyang mga business interest yan. Mga oligarko, may-ari nito, ganyan. So dito, pinapasok natin yung mga those that they don't see in the mainstream media. Alright. See, mag-participate kayo, mag-comment kayo sa mga shows namin and sa mga posts ng Facebook page ng KDP. And kapag hindi pa alam ng mga kaibigan nyo ang about sa KBP, baka gusto ninyong i-share, sabihan sila na i-like yung channel. At kung gusto nyo pang mas lumapit sa amin, baka gusto nyo na rin mag-member. In the future, magkakaroon ng mechanism by which magiging member na kayo ng KDP. Right. And then, paano kayo mag-participate sa political process in a more meaningful way? Right. Yeah. Well, we are a national party, KDP. And we are, but we like to think that we are different from all the other parties
because all the other parties become alive during elections. Mhm. We are alive during elections and after elections and until the next elections and until the next, because we continue to educate people on the programs and policies that are needed by the country with the solutions presented. And my feeling is, if you have something to share and you know that it is the right and you feel it is the right way, all you have to do is keep on repeating it until the people are able to internalize it and they realize that's the way we should go. Alright. See, hindi kami namatay during COVID. Okay, let's go to the main events. Sabi nga ni Butch, itong show natin dapat gawin natin itong more and more educational. Sana so far, kung nanonood kayo ng mga episodes namin, especially last week, it was educational. And this time, we will do our best to make it educational. So the topic for tonight is how do laws come about? Ibig sabihin, paano nagkakaroon ng batas? Ano ba yung framework ng batas sa Pilipinas? Paano sila nabubuhay? At paano sila namamatay? Alright? Tama? Okay, introduction sa batas. Ano ba ang batas? Ano ang relevance ito sa buhay natin? Ito yung nag-go-govern sa buhay natin. Ito yung nagbibigay ng limitasyon sa galaw natin at sa salita. Kapag walang batas, anong mangyayari? Narinig nyo na yung salitang lawlessness, di ba? Lawless. Anong na-imagine nyo? Kapag lawless, nagpapatayan ng mga tao, nagbububugan, sasama ng bunganga, hindi civilized. Kaya kailangan ng batas para gawing civil ang society, magiging civil society na tayo, hindi natin i-coerce ang isa't isa, hindi natin pagsasabihan ng masasamang salita ang isa't isa. And ito ay nakakamit sa magitan ng isang standard set of laws. Yeah. Alright. So Harold, ano ngayon yung mga batas na nag-govern sa atin? Magsimula tayo sa pinaka-basic. Ano yung pinaka-basic? Kung baga, ito yung Genesis. In the beginning, dun magsisimula lahat ng powers ng lahat actually dati, yung existence natin bilang state, bilang mga tao, and then powers ng mga tao na mag-govern sa atin. Ang tinatawag ng tawag sa source document na yan ay ang Constitution. Ang Constitution, in the beginning, bilang mga tao, ito yung principle. Nag-gather tayong lahat at nag-agree tayo na ito ang basic na batas na mag-govern sa ating lahat. And since hindi natin kayang i-govern lahat ng aspects ng buhay natin, mahirap eh. So gagawa tayo ng Congress para gumawa ng batas para sa atin, para relax lang tayo. Gagawa tayo ng executive na mag-i-implement ng batas para sa atin, para relax din tayo mga tao. At magkakaroon tayo ng judiciary para kapag hindi tayo nagkakaintindihan sa implementation ng batas, merong isang body na magsasabi sa atin na, hey, ikaw matatalo ka, ikaw mananalo ka. Hindi naman pwedeng manalo kayong dalawa. So, therefore, magbayad ka, makulong ka, wag mong rapin ito. Yun ang basic system natin ng batas. Kaya ngayon nakikita ninyo. I will just repeat, baka na hindi nakuha ng ating mga tagapakinig. Yung very important sinabi mo, yung unang-unang gagawin ay yung basic na batas. No? Ang basic na batas po sa ating sariling wika is saligang batas. Our Constitution. Magkakaroon po tayo ng isang basic law. No? Ito yung parang pinaka-prinsipyo at mga basic na batas na kailangan susundan ng ating lipunan. Pagkatapos, yung mga batas na ginagawa ng mga mambabatas ay kinakailangan ayon sa basic law. Yeah. Ganyan yun, di ba? Yep. Butch, can you explain kung paano nag-come about yung 1987 Constitution? Kasi parang panahon mo yan. Well, any constitution na pag ginagawa yan, yung namumuno, magko-convince siya ng grupo, either people are elected, parang
nagkakaroon ng naghalalan representatives, as delegates pala. For every district, if there are 250 districts, there will be 250 delegates. Tapos, etong 250, magpupulong-pulong yan. No? At gagawa sila ng saligang batas. Kanya elected yan dahil ang gumagawa nito sa talaga, siyempre, ang taong bayan. Right. Ngayon, paggawa ng saligang batas, magkakaroon ng referendum, tapos i-approve ng tao na yun na ang magiging saligang batas natin. The basic law of the land. Now, yung kay Cory, ayaw niyang magkaroon ng constitutional convention. Ayaw niyang maghalalan pa at pipiliin ng tao yung mga gagawa ng saligang batas. Delegates. Delegates. Ang gusto niya, siya ang pipili kung sinong gagawa ng saligang batas. So ang nangyari, pumili siya ng 50 tao. Yung 50 tao, siyempre siya ang pumili, no? Yun ang gumawa ng saligang batas. Pero bakit, how can that be lawful? No, siyang pumili, hindi halal ng tao. It became lawful because when it was submitted for referendum and ratification, the people said yes. Right. So it was approved. Yeah. Our constitution. See? Tulad ng sabi ko, nag-a-agree ang lahat ng tao para magkaroon ng saligang batas. Foundational law. Diba? Saligan is foundation. Foundational law. Nagkaroon ng referendum nung panahon ni Cory, kaya na-enact yung 1987 Constitution. Alright, Harold, tapos na yan. Naintindihan ko na meron na tayong Constitution. So, ano ang next? Alright, edi mag-enact tayo ng laws. Trabaho yan ng Congress. And ang Congress natin ay dalawa. Parang mag-asawa yan eh. Hindi mo pwedeng sabing husband lang or wife lang. Ang Congress natin ay mag-asawa. Dalawa. Taas at baba. Senate at saka Congress. Lower Pag house. pinaghalo mo silang dalawa, isa sila. Ang tawag sa kanila ay Legislative. Congress. Congress. Each sa dalawang body na to, pwede silang mag-enact ng batas. Alam mo yun, parang isang committee rin. Parang isang grupo sa classroom, di ba? Kung gusto ninyo may project kayong lalabas, is may isang magpro-propose. Mag-uusap-usap kayo, magpe-brainstorm kayo. Kung minsan, i-questionin ninyo yung isa, dapat may defense na ng mabuti yung proposition niya. Ganon din ang ginagawa nila. Kapag lumabas na yung project nila, o yung proposition nila, yung bill nila, pag-uusapan na yan ng mga miyembro. Ilang beses mag-uusap yan? 3 beses. Ide-debate nila yan dun sa floor ang tawag. Ibig sabihin kasi malaki yung hall ng Congress eh. May floor. Ibig sabihin dun sa floor. Open na floor. Tapos di ba nakikita ninyo may tinatawag na interpolation. Ang ibig sabihin lang yun, para ang nagti-thesis defense. Since meron kang gustong batas na mangyari, kailangan mong ipagtanggol na kung dapat ba or hindi dapat na pumasa ang batas na ito. Eh kung hindi ka magaling mag-defense, parang thesis, eh di babagsak ka na thesis. Parang merong news recently na naiyak ata, hindi siya nahirapan siyang mag-defend ng kanyang sariling batas. Pero in fairness nabasa ko sa rules, na kapag hindi mo na kaya, pwede mong sabihin na i-shutdown mo na lang at magbotohan na lang tayo. Yun ata yung ginawa niya. And I think tama yun. Supported yun ng rules ng Senate. Supported yun ng rules ng Senate. Pero, Butuan lang. kinakatsawan siya dahil doon. Kasi nahihirapan ata siya. Ikaw naman, sumusuko ka, butuan na lang. Di ba? Parang yung pikon na kalaro mo doon sa playground. Pero that is how it works. Kapag nakapasa na sa isang house, dapat ma-approve pa rin ng dalawa. In essence, dapat ma-approve ng dalawang body na to. In general, dapat nag-originate sa Congress or sa House of Representatives sa baba ang mga batas and then aakyat sa Senate and then kapag nag-approve na silang dalawa, sinertify na, ipapasa nila sa President. Yung President may tinatawag na veto power. Ibig sabihin ng veto is, well, ayaw ko tong isang item na to, veto X. O ayaw ko tong buong batas na to, veto X. Balik ka dyan, Congress, Senate, tsaka Congress, ayusin niya yan. Kapag hindi niya pinansin, within 30 days,
yung pinasa sa kanya na bill, batas law na yan. Ibig sabihin, tinutulugan mo sila, batas na yan. Pero kung binalik niya, kailangan, kung gusto, ayusin ninyo, tapos ibalik nyo rin sa president. Pero kung gusto ninyong i-override yung veto, kasi sa tingin ninyo, mas magaling kayo sa president, magbotohan kayo. 2/3 ng Congress, miyembro ng Senate, miyembro ng House of Representatives, Override. para ma-override yung veto. Dito. Yun yung basic process ng pagbabasa ng batas. And then magulat ka, may batas na. Meron ng batas na nag-govern sa'yo. Alright. Meron din, kung mapapansin mo, mo-observe mo, pagbabasahin mo yung mga batas, merong segment doon na nag-set up sila usually ng mga government agency para i-administer yung batas. Or kung meron ng government agency na existing, i-assign nila yung government agency na yun na i-administer yung batas. Ano ibig sabihin ng i-administer yung batas? Sila ang bahala para ipatupad yung batas. Halimbawa, kung batas ng trapiko, yung MMDA siguro yung bahalang magpapatupad, hindi yung mayor ng probinsya ng Isabela. Di ba? Kasi kahit sabihin mong isang executive lang kayo, dapat merong isang grupo na magpapatupad yan. So, nandun sa batas yun kung anong agency ng government ang magpapatupad. And sa loob ng agency na yon, para mas maayos yung pag-perform nila ng duties nila, is parang gumagawa rin sila ng batas. Ang tawag sa paggawa ng batas kanina ay legislative function. Pero kapag nasa executive na at gagawa ka ng mas specific na batas para i-implement yung mas broad na batas, ang tawag doon is quasi-legislative function. Ibig sabihin ng quasi is hindi talaga totoo. Hindi totoo. Alright? Kapag hindi totoo yung ilong ng kaibigan mo, sabihin mo, that's a quasi-nose. So, hindi totoo. Hindi totoo yung quasi-legislative. May force of law rin siya. Kailangan mo siyang sundin kung gusto mong mag-fall within the enforcement, implementation ng batas. Kasi yung mga batas sa Harold, ang kailangan yan yung what we call implementing rules and regulations. That is what I'm talking about. That's what he's talking about. Kasi hindi porke batas automatic iiran yan. Merong pamamaraan na kailangan gagawin po ng ating gobyerno na hihimayin kung paano, ano ang mga procedures na gagamitin. Dito po ang ginagawa nitong sinasabi mong PAISAI Right. organization. Yun ba ang kanya po meron ganyan, implementing rules and regulations. Meron ding mga aspeto ang IRR kung minsan kailangan mag-apply ng lisensya. Yun. O mag-apply ng lisensya, business license, or isang permit, meron mong process yun, may mga requirements. Kailangan mong sundin yun at makipag-deal ka sa agency. Meron ding isang aspect yung IRR kung saan, by which pwede kang magsampa ng reklamo. Parang kaso yon. And then, irereklamo yung kabilang tao basta within the jurisdiction, ibig sabihin, within the concern ka ng agency, pursuant sa IRR. Hindi lang basta reklamo. So, magrereklamo ka tungkol sa batas na yon against sa isang tao, imbitahan nila, magkakaroon kayo ng process. Parang judicial process din yun. Parang judge, parang normal na kaso. Kaya ang tawag dyan ay quasi-judicial function ng agency. Pwede silang mag-decide against the interest ng isang tao and adjudicate yung rights between the two. And then, it's as good as law din. It will be as good as a decision. Pwede mong i-enforce. Kung collection ng money yun, kung i-award ka ng money, kung i-award ka ng refund, parang nanalo ka na rin sa korte. Yun yung quasi-judicial functions ng agency. Alright? Harold! Wait, meron ding ibang batas, di ba? Kapag nasa probinsya ka o nandito sa Manila, meron kang naririnig na ordinance. Ordinance. Pwedeng i-enact yan ng sangguniang panlalawigan. Kapag nasa province ka, pwedeng i-enact yan ng sangguniang panlunsod. Kapag nandito ka sa metropolitan area, pwede rin yang i-enact ng, what do you call this, mga kagawad ba yun? Yung mga council, council ng barangay. Council ng barangay. Kagawad. Yeah, mga kagawad. And pwede rin siyang i-enact ng mga yung normal councils, yung mga councilor ninyo dun sa inyong locality. Hindi niyo masyadong nararamdaman tong mga batas na to kasi usually ang alam niyo lang yung mga general. Pero
Kung nakikita ninyo, bawal umihi dito, multa 500. Yun. Local concern. Kung street Harold, naging street Joen, yun sila rin yun. Nagbabago sila ng street. Kung bawal umihi dito, bawal magyosi dito. Ano yan? Siguro yung social distancing, pwede nilang i-enact yun as batas. Facial or... Yung mga patakaran sa palengke, yan. Right. Yung mga parking rats, kung saan pwede mag-parking, yan. Yeah. At yung mga kumukolekta sila para sa, pag may parking yung mga tao, di ba may kumukolekta? Dapat dun yun sa mga, mga gawa ng sanggunian yun. Yep. O, di ba? Sabi ko sa inyo, lahat may batas yan. Umuwi ako sa probinsya nung Christmas break, na-meet ko yung pinsan ko. And nag-driver siya ng tricycle. And then sabi niya sa akin, Kuya Harold, alam mo bang na-aresto ako? Nakulong ako ng isang gabi. Anong violation mo? Social distancing daw. Tricycle driver na siya. Social distancing. Dahil sa municipal ordinance. Pero sabi, kumusta na yung kaso? Dismiss naman daw. Pero parang binigyan lang sila ng action. Ano ba? Para maipakita sa mga tao na huwag kayong masyadong magsisilapin sa isa't isa dahil may batas yan. Yun yung sinasabi namin ni Butch na kapag aarestuhin ka, dapat may batas. Hindi pwede na aarestuhin ka na walang face shield, walang close contact, tapos wala namang batas na sasabihin sa'yo. Dapat may batas. Alright? Kasi kapag inaresto ka nun, pwede mong kasuhan yung pulis o kahit sino mang arresting officer na nag-aresto sa'yo. Hindi ka pwedeng arestuhin nang walang krimen. Yun nga yung sinasabi mo doon di ba? Pagkapag na sinabi sa kanya, arrest doon ka namin dahil may batas yan. Yun lang, mali na di ba? Dahil wala talagang batas yan Right. May utos. May utos na galing sa presidente. No? Na ganyan. Pero yung utos na yon, walang nagbaback up na batas. Hindi yun batas. Hindi batas Hindi yun. batas. Kahit executive order nga, hindi batas Kahit mas formal pa, di ba? Dahil ang batas ay Unless martial law tayo. Yung utos ng diktador, siya yung batas, di ba? Pero hindi ganyan Yeah. Hindi naman martial law Yeah, diba? that is why dinidiscuss ko sa inyo, merong isang independent legislative body dito. Yun yung Congress. And sa bawat probinsya, munisipyo, city, and barangay, merong independent legislative body. Yun yung mga kagawad, councilor, and yung mga board member. Sa Ilocano, mga bukal. Mga bukal, para bukal. Harold Respishow, para bukal. Sa probinsya, merong mga kanta parati yan. Bukal din naman yata sa Tagalog Bukal, di ba? Bulacan, sa Bataan, bukal din. Alright. Ito, isang interesting na fact sa mga congressman. Alam nyo ba na ang mga congressman, habang nagsasalita sila about any legislative process or any legislative function, pwede silang magsalita na kung ano-ano, babuyin kanya, sirain niya isang tao, madumi yung bunganga niya, sirain niya isang tao, sirain niya yung presidente, sirain niya yung pope, sirain niya yung president ng ibang bansa or kahit private person, yung TV anchor, etc. Okay lang. Okay lang magsalita yung isang kongresista ng ganon, dahil under sa ating constitution, dapat libre siyang ipahayag ang kanyang damdamin. Dahil yun lang ang tanging paraan upang ma-deliberate ang isang batas intelligently. Hindi man siya polite, pero kung minsan kasi, words ought to be wild, sabi nga nila Because, all words ought to be wild. John Maynard Keynes. Ano bang pwede natin pag-asaban tungkol dyan? And kapag sponsor sila ng batas, dapat i-declare nila kung meron silang conflict of interest, kung meron silang participation sa kontrata na gagawin mula sa batas. Pagsiset ng budget, so sabihin nila kung, wait, alam mo yung counterparty dito sa batas na to, na for which may set aside ang isang pondo, medyo interested ako dyan kasi kamag-anak ko yan So kailangan mong i-disclose yun. Sometimes hindi ka pwedeng, dapat nga kapag directly interested ka, hindi dapat ipapasa yung batas na yun, bawal mong i-sponsor yung batas na yun. Kasi makikinabang ka at makikinabang yung kamag-anak mo. Yeah. Kanya mo itinutulak yan. Kanya bawal yun. No? Bawal po yun. At kapag nahuli ka, syempre, mayroon bang mga gumagawang ganyan? 100% po meron. Right.
Nahuhuli ba sila? 100% po hindi. O, di ba? Okay. Talking about money, ang mga members of Congress ay dapat mag-file ng SALN. Katulad ng ibang public officials. And I saw some data about sa SALN ng past presidents natin. Not Congress, pero past president. Alam nyo ba na ang net assets ni Duterte as of 2017 is just shy of 30 million pesos? So, ibig sabihin, he is not wealthier than 30 million pesos. Mm. Wow, ang dami kong kilalang tao na mas mayaman kaysa sa kanya. And kasi nga daw kasi ang sweldo lang naman niya kada buwan ng presidente is more or less 400,000 pesos. Mahirap daw naman kasing mag-ipon ng malaking pera kapag nasa gobyerno ka. Mm. Ang pinakamalaki na dito sa data na nakita ko is yung SALN ni GMA. Ang kanyang net assets amounted to about 145 million pesos. Is that a lot of money? Yes, it is. Compare kay Fidel V. Ramos, noong panahon niya, just over 10 million pesos. Sobrang hirap naman siya to be only worth that much. I think yung mga presidente, I think beneath sa dignity nila na sweldohan ng sobrang liit. And dapat malaking sweldo nila. Or kung minsan siguro hindi ko alam wild proposition lang to, dapat compensated din sila somehow based sa performance nila, hindi lang flat monthly. Well, alam mo yung sweldo ng mga presidente, token lang yan eh. Hindi naman talaga yan ang pinagbabasihan ng kanilang pinagkikitaan. Marami po silang pwedeng pagkitaan. Kaya po hindi maniniwalang tao na si Fidel Ramos 10 million worth lang siya. O si Duterte 30. O even si Gloria 140. Hindi po naniniwala ang tao dyan eh. Kasi first of all, may batas. I don't know exactly what Republic Act that is or what. That the president has what you call discretionary funds. Discretionary funds which do not have to be audited, examined, or anything. No necessity of justifying how it was spent. No? I remember before, panahon pa ni Corazon Aquino, nag-umpisa yan, discretionary funds, 1 billion pesos. Wow! Ha? Ang laki. Malaki talaga. 1 billion. Ngayon yata, kay Duterte at kay Noynoy, umabot na yata yan ng 3 or 4 billion pesos of discretionary funds that are not subject to audit. Kasi sino naman nang mag-audit sa presidente? Di ba? Right. Presidente na siya eh. No? Lahat yan, mga COA, lahat yan, nasa ilalim niya eh. No? So, paano mo naman auditing ang boss mo? COA ka eh. No? So, in that respect, no need to audit. Wow! Alam ninyo, bigyan ko kayo ng context. Last week, nag-usap kami about GAA, General Appropriations Act, yung budget ng mga ahensya ng gobyerno. Alam nyo ba, ng DPWH budget niya per year is just about that, 4 billion. Budget ng Department of Education, just about that, 4 billion pesos. Imagine kung ako yung presidente, ako na lang, okay, DPWH, magpahinga ka na lang, ako na ang magpatayo ng mga bridge, ng mga highways dito sa Pilipinas, ako na rin yung magre-repair sa kanila, ako na rin ang magpapaaral sa lahat ng Pilipino, huwag na kayong magtrabaho. And hey, walang audit. Ayos yun ah. Well, kung siya ang gagawa, pero may budget diyan eh. May budget talaga sa highways eh, di ba?
DPWH kung 4 billion pesos, may budget sila. Ang kung nga dito naman tayo, discuss na natin to, konting lihis lang Yeah. dito sa subject natin. Ang iniisip ko sa DPWH, bakit ang kanilang mga proyekto puro kalye at bridges? Na? Dati, nung bago nag-umpisa si at ang si Duterte, ang pinag-uusapan natin circumferential railway system ng buong Mindanao. Tapos railway system from Luzon all the way up to Mindanao. Connected by ferries and ganyan. Pero aabot yan hanggang. Alam nyo ba? Walang ganyan no? Iniisip ko naman, bakit? Alam mo naman ako, auditor di ba? Right. Auditor ang isip ko. Alam niyo kung bakit? Pagdating sa budget, gagawa ka ng kalye. Napakadaling mangurakot dyan. Kasi kung nasasabi mo per kilometer, ganito ang gagastusin mo, dagdagan mo ng konti, ang dali-dali mong itago ang konti doon. Usapan na ng kontratista. Pero, pag trend ang gagawin mo, iba yun. Na? Kitang-kita mo yung mga riles, kitang-kita mo yung bakal na gagamitin at lahat ng mga stasyon na gagawin. No? Mas mahirap, mas masalimuot ang kurakot. No? So, yan. Yan sa riles ng trend. Bakit sa lahat ng $8 billion na supposedly should go to public works and highways, bakit wala silang itinayong power generating systems? No? Bakit? Wala silang itinayong talagang dam. Meron na dyan na dam, pero hindi tinayo galing doon. No? Nandyan na yung mga dam no? Inayos-ayos tapos pinay-privatize. Why? Because again, that is a project specific tsaka napaka-klaro kung magkano yun. Hindi katulad ng highways. No? Highways, pag ganyan-ganyan ka, hindi mo alam kung saan papunta. Madaling itago ang truck. No? Ano lang yan, that is just a conjecture. That is just my suspicious auditor mind, no? that is thinking about this. No? Yeah, dapat devil's advocate ka. Kapag auditor ka, actually, you're finding for fraud. Yes. Yun yung objective mo. Kasi kung wala talaga, walang mahanap. Kaya ipakita mo na. Kasi kapag kung wala talaga, ipapa-examine mo lahat ng records. Yun yung approach namin sa audit Di ba meron ng opinion sa audit opinion na kapag hindi sufficient yung records or nawawala yung records, may reservation ka. May qualification. May qualification ka sa opinion mo. Ang ibig sabihin ng qualified opinion, tagsak. At walang investor o kahit nga BIR, hindi na painiwala yung financial statements mo. Pag nga hindi tatanggapin sa SEC at saka sa BIR yun. Yun lang opinion namin about sa kakurakutan na yan. Pero balikan natin yung batas na kung paano ginagawa ang batas. Yeah. Ako interesado ko kasi it's always a curious thing. Kasi ganito, ang mga mambabatas sa legislatures, Congress and Senate, they are representatives of the people. Di ba? Right. Representatives. Kanya, pag gumawa sila ng batas, ang taong bayan, they are representing the people, di ba? Tapos itong batas na gagawin, let's say, ng Kongreso, pag napasa sa lower house, aakyat naman sa Senado. Right. Deliberator nito. Kaya, dadagdagan nila, babawasan nila. Saka lang pupunta sa presidente. Ako iniisip ko, ang daming mga ibang batas na dapat ang makikinabang yung taong bayan No? Pero gumagawa silang batas
ang nakikinabang sila lang. Example, meron gumagawa ng batas ngayon. Alam mo, ang pork barrel ng lower house is 100 million, 75 million pesos. I think 75 million pesos a year yung kongresista. Yun ang pork barrel niya. Gumawa sila ng batas na ito magiging 150. Sino nagkinabang? Sila din. Ha? Tapos yung Senado, syempre, 150 na kayo, gagawa kami 400. Sinong babati ko sa kanila? Wala. Bakit? Senador ka, magtataas tayong 400, aangal ka? Hindi. Dito sa lower house, 150, gusto nyo itaas, dadali, aakit yan dito sa Senado, di ba? Babarahin ba namin ito? Hindi. Siyempre, okay na yung 150 para magkaroon kami ng 400. Sa kanila lang. Eh, laki-laki no ang kukunin nila. No? Kada mambabatas, ang pork barrel, ganyang kalaki. Tapos sasabihin, sabi, hindi, mga projects lang naman yan. Hindi nangyayari yun. Mahigit ng kalahati yung bulsa. No? Kaya hindi ka magtataka kung bakit may mga political dynasties. No? Kasi negosyo ng pamilya. Pagkatapos ng ama, yung asawa. Pagkatapos ng asawa, yung anak. Pagkatapos ng anak, yung ama na naman. Kanya na naman. No? Bakit? Negosyong pampamilya eh. No? Sinong kawawa itong tao? Kaya itong mambabatas na ito, ang batas hindi para sa taong bayan. Yeah. Yan ang nakakalungkot. Another form ng conflict of interest, Butch. Di ba conflict of interest yun? Magpapasa ako ng batas para sa ikayayaman ko. Yung constitution natin, ang sabi niya, dapat yung Congress mag-enact ng batas para ma-eliminate yung dynasty, political dynasty. Conflict of interest ulit yun. Siyempre, hindi sila magpapasa ng batas kung halos lahat sila. Yun yung stature, di ba? Kung family business nga, bakit mo sisirain yung sarili mong business? Yes. Ito ang nakakalungkot sa sitwasyon na ito. But ang taong bayan, hindi kumikilos para ayusin ito. Parang ito, dadating na naman ng halalan, no? Puro postura na naman ito mga ito, di ba? Nakikita nyo na ngayon kung ano-ano naman. Ano ba pinanindigan nito mga ito? Wala. Pa-cute lang. Picture taking. Uy, sana kung cute. Tapos, titingnan, ito magandang magandang tandem ito. Ito magandang. Pero ano bang pinanindigan nila para sa taong bayan? Wala akong alam. Yeah. Butch, since you're asking, ano ang pwedeng magawa ng taong bayan sa ganitong sitwasyon? Pag tatanungin mo yung ordinaryong tao, ang brother sasabihin, iboto mo kasi yung tamang politician. Yun yung isang sagot. Tama yun, malamang yun yung pwede mong gawin na kaya mong gawin. Alam nyo ba na merong tinatawag na initiative and referendum sa ating konstitusyon? Anong ibig sabihin nun? Ang tao mismo ay pwedeng mag-enact ng batas. Hindi na siya dadaan sa kongreso, hindi na siya dadaan sa kagawad, hindi na siya dadaan sa bukal. Mag-uumpisa tao. Initiative, kaya tinawag initiative. Ang tao initiative ang mag-uumpisa. Therefore, pwede kang gumawa ng batas na pang-national or pang-panlalawigan, pang-city, and pang-barangay. Almost same process. Ang gagawin mo lang is mongolekta ka ng signature. Pag pambuong bansa, dapat 10% lahat ng registered voters, makuha mo ang signature, and then bawat distrito sa Pilipinas, at least 3%.
So, kunin mo lahat yung signature. Pumunta ka sa Mindanao, sa Visayas, sa Luzon, magkuha ka ng signature. Ang daming legislative district, di ba? Ang registered voters natin ngayon, 60 million. Okay. Okay? So 10% is 6 million. Ha? But yung 6 million votes, hindi mo makukuha lahat yan sa Manila. Kinakailangan 3% for every district. Sa isang probinsya pa lang, may 5 district na. There are 250 districts. Kanya, ang sinasabi ko, magandang ideya yung People's Initiative. Pero alam nila, masyadong masalimuot at hindi kakayanin. Alam mo bakit? Napakamahal gawin. Right. Eh, sinong kukuha ng pera para gawin yung People's Initiative? Sino magbibigay ng pera para gawin yan? Napakamahal talaga kasi iikot ka eh. No? Iikot ka, iingin mo yung mga ano. Tapos, siyempre, papaliwanag mo muna sa tao kung bakit ka humingi ng suporta dito sa People's Initiative. So, magkakaroon ka pang mga meetings, mga ganyan-ganyan. Kanya yung mga gumawa ng batas na yan, palagay ko, ginawa nilang mahirap. Pero dahil alam nila hindi magagawa. Hoy, mga nasa Constitutional Convention noong 1987. Kayo ang gumawa niyan, ha? Actually, first step pa lang yun, Butch, di ba? First step pa lang yun. Pag nakuha mo na yung required signature, punta ka sa COMELEC, and then ang gagawin ng COMELEC, alright, one signature, match ba siya sa voter signature? They will evaluate. They will check. Gano'ng patagal na naman? Ay, nako. It doesn't happen actually. And then kapag malapit na yung election, sasabihin nila, pwede mo isabay na rin natin yan sa election? Kasi matrabaho eh. And COMELEC na rin nagsasabi, yung effort na yon na gawin is more or less 4 billion pesos. Imamatch mo yung signature ng mga tao sa voter registration. Ang hirap nun. Hindi ko alam kung paano mo gawing mas mura yon o mas mabilis, pero halos imposible na gawin yung initiative na yan. Sayang. Pero kung maganda sana yung COMELEC systems, hindi ko alam kung paano ninyo mapapabilis yung process, mas mapapamura. Ang saya sana, di ba? Ayaw ko yung batas niya. Cancel. Di ba? Kung ako, abolish COMELEC. Oh. Brings me to here. How can you abolish COMELEC? It's a constitutional commission. Ibig sabihin, constitution ang gumawa niyan. Therefore, kailangan mo ring baguhin ang constitution para gawin yan. So, Harold, paano mo pwedeng baguhin ang constitution? Okay. Tatlong paraan. Congress. Dito. Mali ko dyan. Congress. Pag bumoto sila ng 3/4. So, House 3/4, Senate 3/4. Alright, we want to change the Constitution. Let's change. Okay, kung approve na, wait, stop ka lang muna dyan, ha? Stop ka lang muna dyan, ha? Okay, isa pa, Constitutional Convention, ibig sabihin yung parang diniscuss ni Butch kanina. Nagtawag si Cory ng maraming tao para i-discuss. Ano kayang gagawin nating Constitution? Itong gusto kong ilagay dyan. Ito, tanggalin natin yan. Ano yun? That was not the Constitutional Convention. Kasi ang convention, elected yung mga tao. Right. Cory just picked out 50 people and made them the ano. Yeah. So, Congress, pwede siyang mag-call na Constitutional Convention. So, magitan ng vote na 2/3 or majority. So, mga nasa figure na yon. So, Congress, mag-call siya ng Constitutional Convention. Di ba, papansin niyo kapag Congress lang, mas malaki. Pero kapag mag-set up ng separate Constitutional Convention, yung Constitutional Convention na yun ang gagawa ng Constitution, mas maliit na boto mula sa Congress ang kinakailangan. That's right. Okay? Stop ka ulit doon. Sige, i-discuss natin yung dalawa. Bakit ko sinabing stop? Kasi, hindi pa yun ang approval. Meron pang... Katulad ng initiative kanina, start pa lang yun. Start pa lang yun. Kung ano man ang output nila na Constitution, kailangan pa rin yung i-field sa mga tao. Parang normal na election yan. Dapat majority ng tao ang mag-a-approve ng bagong Constitution. Nangyari na ba yun? Hindi pa.
And same limitations as we discussed kanina. Nagkaroon ng approval yung 1987, no? In-approve ng tao 'yon. And all the previous constitutions we had in 1973, 73, in-approve din ng tao 'yan, no? After before they actually implement it, it needs a referendum, and the people say yes or no to it, no? Pero siyempre, pati na yung pang-approval ng tao, referendum, manipulated na rin yan ng COMELEC, di ba? Kanya wala talaga akong dito sa COMELEC. Pero gusto ko lang, sinabi mong tatlo, importante ito no? Yung sinabi mong tatlo, yung una, 3/4, sabi mo, ng Congress can change a provision in the Constitution. Propose a change. O propose a change. Yung pangalawang convention. Can call, constitute, convene. Convene. Mag-call sila ng constitutional convention. And then the third is Initiative. And parang initiative rin ng parang tao. Direkto yun sa initiative. tao. Okay. Yeah. yung unang-una, dito ako may problema. Kasi, ang Kongreso, etong mga politicians, they can get together. Remember, they're just politicians that are in the legislature. They can get together 3/4 of them and say, we're going to change the Constitution. This is, to me, very dangerous. No? And it's already coming out in some of the provisions in the Constitution. Ang saligang batas po, saligang batas. Walang makakapagpalit dyan, kundi ang taong bayan. At ang pamamaraan niyan, ang pagsasama-sama ng mga delegado para gumawa ng saligang batas. Pero, yung saligang batas na yon, the fundamental law of the land, they will create, tapos ilalagay nitong mga kongresistang na ito, unless provided by law. Okay? Anong ibig sabihin niya? Ito yung batas, tapos merong kulatila silang ipinasok, unless provided by law. Ibig sabihin, kaya nilang gumawa ng batas na taliwas dito sa saligang batas. So sila na ang in effect gumagawa ng saligang batas. And it is highly questionable, no? And the only reason I have and when this was passed, it was passed during Gloria Macapagal Arroyo's time in 2009, when they made a law themselves. The congressmen made a law themselves, making themselves, giving themselves the power to change the Constitution. When it is clear that the only two methods that are allowed is by constitutional convention or by people's initiative. Ang people's initiative is tantamount to a revolution. Pag ayaw na ng tao ng buong saligang batas na ito, wala nang saligang batas, magtatag tayo ng bago, it's like a revolution. No? Cory can do that 50 people, di ba? Yung 50 na pinili ni Cory na hindi natin binoto, kaya niya yun Ano bakit? She was a revolutionary government. She was heading a revolutionary government at the time. No? Yung kanyang 6 years was a revolutionary government, 1986. And that is why she can do that 50 people. Tapos ang ginawa nito mga to, I'm only a congressman but I can get our group together to change the Constitution. Oy, nako.
And ang tao, hindi pa umaangal dito at dapat umangal na tayo. No? Ito, mas umangal ka pa dito. Alam mo ba na ang Constitution ay nag-decide about sa number 3, yung initiative, yung referendum by the people. Kung babasahin mo daw yung Constitution, the Constitution may be revised and amended. So, dalawa. Revised and amended through 1 and 2. Yung number 3, ang wording ng number 3 is, the people may amend the Constitution through this. Ang ginamit lang na word is amend. Sabi ng Supreme Court, hey, amend lang yan, hindi yan revise. Ano bang difference? May difference pala yun. Sabi ng Supreme Court, ang difference daw is, pag-revise kapag yung basic structure ng government, like federal, or ganito, or yung parliament, yun yung revise kasi ang dami mong papalitan eh. Pero amend is kapag tingi-tingi lang, siguro yung minimum age ng president, amend lang yun. Sabi ng Constitution, yung People's Initiative, ay amend lang ang pwede. Kaya baka bitin tayo kung revolution ang hinahanap natin. Kasi revolution means, revolution, ano ibig sabihin ng revolution kapag nag-revolve ang earth sa sun? Isang buong ikot about face. Ibig sabihin, babalik rin mo lahat talaga yung society natin. At clean slate tayong lahat, bago lahat. So baka hindi natin ma-achieve yun sa number 3. Yun ang, well, depende, no? Depende, kasi nasa Korea, di ba? Ay gumawa na nga siya revolutionary government. Pinipol power niya si Marcos, no? Tapos nagkaroon ng so-called revolution, which was not a real revolution. And they declared the revolutionary government, no? And that's how they were able to push through the 1987 Constitution. And since it was ratified by the people, yan ang sinundan natin. Nung si Erap tinanggal, at ang pinasok si Gloria Macapagal Arroyo, again, that was questionable. Bakit? Ang kinakailangan mag-resign ng presidente, no? Bago ka papasok as vice president. Eh hindi nagre-resign si Erap nun eh. Pero pinasok na nila si Gloria. Ang pinagbasihan nila, yung sinasabi ni Davide na there was constructive resignation. That term, no, was an invented term. There is no such thing as a constructive resignation. Kung ito ang opisina ko as President of the Philippines, lalabas lang ako dun sa kabila, pupunta ako sa isang bahay, hindi ibig sabihin, nag-resign na ako. Eh yun ang sinabi nila, umalis siya sa Malacanang, no? So there was constructive resignation. And they swore Gloria Macapagal Arroyo as the president. You see? And yet, they said it was constitutional. And they did not call it a revolutionary government. No? Again, it was infirmed. Because the Supreme Court Justice then, which was a corrupt Supreme Court Justice, si Davide, no, invented the word constructive resignation of Erap. No? So in those two aspects, dapat talaga wala na tayong sinusundan na constitution, pero meron pa rin. No? Yan ang, kanya meron mga tao dahil napakarami natin problema ngayon. Sa batas, sa mga mambabatas, sa mga politiko, sa kabinete, sa ekonomiya, dahil sobra-sobra. Ang sinasabi nila, hindi mo na kayang ayusin to ng patsi-patsi. Kinakailangan yung sira ng kotse mo, hindi lang palyado, no? Sira yung fuel pump, sira yung lahat-lahat, pati radiator, pati yung sira. Tapos sasabihin mo, i-overhaul na lang natin, no? Overhaul. Ibig sabihin, revolutionary government, no? At kung si mismong Duterte, itong sinasabi ng iba,
kung si mismong Duterte sasabihin niya, all right, I will declare a revolutionary government. So what happens there? He's like a temporary dictator, no? And then papasok niya, ayusin niya yan, suspend Congress, suspend this, ayusin niya lahat ng kailangan gawin uh, para malinis ang ating pagpatakbo ng gobyerno ng bansa natin. Pwede. Basta marunong siya at alam niya kung ano yung gagawin niya, no? Hindi lang pampaano sa kanya, permanente sa kanyang maging liderato. Hindi yon. Dahil sobra ng masalimuot ang problema. Like I said, it's like an engine that no longer functions. No? You have to overhaul it. No? Okay. Butch, ang normal na mga tao katulad ko, siyempre marami tayong naranasan na hindi maganda sa lipunan natin. Lahat ng kadil natin, lahat ng nakikita mo, bakit ganito ang Pilipinas? Bakit ganito tayo? Kurap yan, kurap dito. Ang sama ng taong ito. Ayoko na. And then nanonood ka ng news, grabe ang balita. Bakit parang ang tatanga naman lahat ng nasa gobyerno? Bakit parang hindi matalino yung tao kahit nga basic lang yung intellectual capacity ko? Oo. Feeling ko mas matalino ako sa kanila. Siyempre. Pero, so kaya iniisip natin, paano kaya gawin ito? Paano kaya ayusin ang lahat ng ito? Ang ibang tao ang ginagawa nila, merong maliit na issue and then bubugbugin nila yung issue na yun, commentary. Pero, will that make a difference? And then yung mga ibang tao naman talagang resign na sila sa idea. Oh, sige na, baguhin na natin lahat ang ating lipunan, baguhin natin ang constitution. Kasi parang yun yung pinakamadaling isipin eh. Kasi mahirap, i-wholesale na lang natin kasi mahirap siyang ayusin na tig-isa. Okay. Nakakapagod. There are only two ways, di ba? Two ways when you want to fix up government. One is by elections. Then the Constitution allows us every so often, no, to change the leadership and the people that are running government, no. Because after that period, no, kung talagang hindi nakakayanin ng tao, 6 na taon, sobra na, no. At least, alam natin na pang-6 na taon, may kakaroon tayo ng chance palitan yung leader. That is one way, the election. The other way is a revolution. No? Ang revolusyon, pag hindi na kaya ng tao at tumagal pa ito, dahil sobra na ang namamatay, sobra nang nahirapan, at masyadong marami ng pinaghihirapan, when it is no longer sufferable, then it is the duty of the people. It is the right of the people to replace that government. Etong words na ito ay nandun, nakasaad dun sa Declaration of Independence ng Estados Unidos. Nung nagkaroon sila ng Declaration of Independence in 1776, sinabi nila, ang isang tayo ay lahat nilalang ng Panginoon. For man created by God. Everybody was equal, and we had inalienable rights. Right to life, liberty, and the pursuit of happiness. And because we are civilized people, we decide as a people to establish a government. And that government is mandated to follow what we want. And that government is going to promote the general welfare and try to achieve the common good. And if at any point we find that the government is reneging on its duty to us, it is our right and it is our duty to replace that government. So I ask you the question, what does it take to carry out such a process? We don't know. Some will say, let us just have a revolutionary government. Some will ask the military, sige na, we can't do it.
can you take over because you are also mandated to protect the people, no? So they want a coup, right? And some are just appealing to the president, no, to do something that will alleviate the suffering of the people. No? Without any changes, if we cannot make any changes, without making those changes, but obvious now, our president, even if we elected him, it's more and more it's coming out that he is a president, but he is not a leader. Because a leader fights for his people, and that's not being felt now. So we are in that situation. Pero hahanapin natin ng solusyon. Sabi mo, ano ba to? Bakit ganito? Ganyan din naman ako. Ganyan din naman ang Si Joel. kasama natin, di ba? Bakit ba ganito? Ganito na lang ba habang buhay? Ganyan. Because we're already doing this, we naturally, because we're human beings, we will find a way how to do it. As long as we can still stand the difficulties that we have to face. Sana hindi tayo masyadong matagalan mag-find a way to do it. Kasi nakakapagod sumakay sa isang karag-karag na kotse. Simula noon pa, parati na lang karag-karag ang kotse ko. Literally and figuratively when it comes to the Philippines. Alright, I just want to say hi to my mom, who has been giving me discretionary funds since college. It's called allowance. Just kidding. Yeah. Good evening po. So shall we go to the comments, Butch? Yes, please. Alright, I'll do the reading. Zinea Arcelia, your name sounds familiar. Welcome back. Good evening, Sir Butch, in Attorney Harold Respishow. Greetings here in Hong Kong. God bless you both. Sir Butch, in Attorney Harold. Katulad niyan na ginawa ni PRRD, si Duque na batas. Diba maling-mali yan? Wala yan sa batas natin at ginawa pang hero. What's the story about? No, because Duterte is recognizing Duque and treats him like a hero during these difficult times. No? And they are, whatever Duque says, lockdowns and ECQs and masks and shields, no? Whatever Duque says, what's his name, our president implements and gives the order. No? Kanya sinasabi niya, paano wala namang batas na ganyan, bakit ganyan ang ginagawa? Hindi ko alam sa kanya. Joe Bederio, magandang gabi po, Attorney Harold, Sir Butch. Mabuhay po kayo, watching from Riyadh, KSA. Hello there. John Siren Onato, hello. Good evening, Sir Butch at Attorney Harold. Mga sirs, kung hindi sana natakasan ng katinoan si Trey Duterte, sana isulong at ipatupad niya ang Artikulo 12, Section 17 to 18 para hindi na makapangurakot. Tama. Tama ka dyan, Attorney Harold. Pati sa Biblia nabanggit din ang tungkol sa lawlessness. 1 John 3:4 ESV, everyone who makes a practice of sinning also practices lawlessness. Sin is lawlessness. Angeline Nivera, good evening, Sir Butch, in Attorney Harold Respishow. Bakit nagpapalit yung end sa in? parang lumalabas na si Butch ay nasa loob ko. Hindi maganda sa e-envision na. Listening here in Hong Kong, God bless you both. Manuel L. Perez, good PM po. Elizabeth Rocha Mortel, good evening. Beth Chai, hi girl. Good evening po, present from Makati. Lourdes Cock. Yes, good evening, Professor Butch and Mr. Harold. Good to hear from you, Mr. Harold. Watching from ACCRA City, West Africa. All the best. If there is law from God above, then we should obey Him. Unlike now, because of pride and power, controlled by one man, Doku. And alam ba nung si Michael Jackson nag-concert sa Paranaque? Ang tawag ng mga foreigners sa Paranaque is Paranacute.
Pero So si Duque is Docu. Para siyang donut na tinuhog. Si Duque and his twin as Duterte. Raz Mendoza. Good evening, Prof. Butch and Attorney Respishow. Watching from Thailand. Hey! Villar ang gumawa niyan. Mga Pangulo ay di tumitingin sa sahod, kundi sa mga bigay na may kapalit. Real talk! Bederio Candido Joselito. Magandang gabi po sa inyo, Sir Butch. Attorney Harold, mabuhay po kayo. Watching from Riyadh, KSA. Dora Vega. Good evening, Attorney Harold. Mga kabulls-ay. Sir Butch, good evening sa you. Pilosopo. Galing ka sa hospital, no? Pamilyar ang pangalan mo. Hello po, attorney. Have a peaceful and happy evening. Hello, Doc Evelyn Respicio. Talagang pinadaan mo pa yung greetings mo sa mama ko, ha? Hello, Attorney Harold from CMSH Station 4, COVID Isolation Team. Your energy is contagious. I hope I don't have COVID. Ulit na ako ng mama ko na magpaturo. Sabi ko, medyo busy ako sa work. Gusto ko umuwi dyan. Cecil Argonza Ramirez. Hello po, Attorney Harold, again from Kayo, parang feeling ko ang dami niyong nanonood dyan sa hospital na yan. Kaya kapag siya sabi sa akin kung ilan ay nanonood na lang, medyo skeptical na ako. Feeling ko more than kalahati dyan. Mag-share naman kayo sa mga kaibigan ninyo. From CMSH ER Department, yours truly, Doc Evelyn Respicio. Okay. Ay, ikaw pala yan, ma. Ay, hello. Rex, uy, yung tapang kalabaw namin. Wala pa. Rex Gonzalez, Attorney Respi, and Sir Butch, can Philippine Congress enact and force a fire Duque like a Senate fire Pauchiak lately? Can they do that? My God. well, they can recommend. They can strongly recommend that criminal charges be filed against him, and if that is going to push through, he will have to resign. Now, he stays really at the pleasure of the president. Appointee yan no? Appointed by the president. So his being there really is dependent on the president. But if the president's not gonna fire him, no, and tell him to resign, what Congress can do is have a hearing and then recommend criminal charges filed against him, no, criminal negligence, even genocide, no, because those things that he had done had killed so many people. He might have done it maliciously, and not just because he's incompetent, but he could have done it purposely, much the same way he did it for Deng Baksha. Okay. Merong doctrine sa law na he who has the power to appoint has the power to terminate or to remove. So I think executive power yon na mag-appoint and executive power din na mag-remove sa office. So hindi pumasa yung Fire Duque Act. There you go. Sir Butch, Attorney Respishow, good evening po. Tanong ko lang po, hindi ba pwede i-co-waranto itong si Secretary Duque at Domingo ng FDA? Ang ibig sabihin ng co-waranto is i-challenge mo yung entitlement niya or yung office niya. So, co-waranto, what's your warrant? Or warrant, ibig sabihin yung entitlement. So, ask ko, sa Spanish, di ba? So, i-ask mo kung entitled ba siya sa office niya, kung tama ba yung procedure by which inulok-lok siya doon sa inuupuan niya ngayon. Yun ang ibig sabihin ng co-waranto. I don't think so. I think it appears all like regular. Yung pag-appoint kay Secretary. But the thing is, yung co-waranto may have to start with the Solicitor General's office, di ba? Now, the Solicitor General is of course an appointee of the President. Although, ang office niya can act motu proprio on its own. But what's his name? What's the Solicitor General's name? He's not going to act on its own. He will wait for the President to tell him to file a co-warranto if needed. But if
why will the president tell him to file a quo warranto? He just fires Duque, period. No? And then let him face charges. No? Alright. Eric Bautista watching, mabuhay KDP. God bless in Jesus Christ's name. Amen. Arong Alip, good evening mga sirs and to all. Sa barangayan po, di ba there's a way for the people to check where the budget is going through the barangay assembly. And the people can ask if the projects of their barangay is questionable or not. Marami pong citizens na hindi alam na they have the right to question kung saan napupunta ang pondo ng barangay. I think that will be covered, that is covered by freedom, right to information. Yeah. I think there's a normal process na pwede mong gawin para kunin yung information na yun. But I don't think na pwede kang dumulog doon and then i-demand mo na lang yung documents ng basta-basta. I don't think that's the right process. Besides, ino-audit sila ng Commission on Audit. So, hindi mo role na i-audit sila kung tama ba yung gastusin o hindi. But there must be a way na makita mo yung information na hinahanap mo. Katulad nito, and I think merong paraan yung batas. Hindi lang yung diretsong pupunta ka sa barangay and then sabihin mo, hey, where are the papers? Hindi. Alain Palyones, ayaw ng mga oligarko ng ganyan, marami rin yung mawawalan ng gatas sa mga labit. Ano sila, baby? Tulad na ng mga mambubutas natin. Kawawa naman po sila pag nagkataon, wala nang tatakbo bilang mambubutas. Pag wala na sila, kawawa naman yung bayan nila, walang representatibo. Mga, nila, bakit ba nila gustong ibenta bansang Pilipinas? Hindi mo sinabi yung ano. Oh. Papagalitan ako ng mama ko na. No bad words. Bandila Bayan, kudeta is okay if batch of military officers got sent. Can you explain to me what kudeta is? How different is kudeta from revolution? Well, revolution is revolution from the people. A coup d'etat is somebody from government, not necessarily the military, but obviously together with the military, can take over government and tell the president, we are taking over now, no? And this is what we're going to be doing. So you're under arrest, Mr. President, or you can leave now and that we will take over. That's just a coup d'etat. No, but no one can do that unless he's got the muscle. And the muscle is the military. Norlin Casimero, good PM po sa inyong lahat. Romel Lalo, constitutional po ba ang lockdown? Alam mo, ang ganda ng question na yun kasi hindi pa yan nasubukan dati. Ang lockdown kasi limitation yan sa freedom of movement eh. Di ba? And then, Bill of Rights natin, meron tayong karapatan na gumalaw at hindi makulong. Kasi nakukulong ka sa bahay effectively dito eh. So, ano ba yung extent ng power ng government na limitahan yung galaw mo? Or i-confine ka sa isang lugar? Hindi natin alam. Kasi isang siguro ang pinakamalapit na sitwasyon na naisip ko is nung panahon na ginagawa, actually kahit dito sa Pilipinas nangyari ito eh. Yung linagay sa tawag nito, yung mga natives or black Americans dun sa Amerika, na sinegregate sila. And within the community, bawal silang lumabas. Pwede mong isipin yan. Sabi ng Supreme Court, bawal yon. Limitation yon sa freedom of movement mo. Pero, ang justification yata nila Duterte dito is like this. They declared a state of health emergency. Okay? And then, having declared the state of emergency, they use that to be given the power to issue all these orders under the guise of implementing the rules needed because we are under a state of emergency on health. Yun ang kanilang justification. Kaya ang problema dan, mas marami yatang pinapatay sa lockdown kaysa sa dun sa health, sa COVID. No? And it does not take genius to see this. Pag nag-lockdown ka,
walang trabaho. Sarado yung mga negosyo, yung mga daily wage earners, walang trabaho. Gugutumin, magkakasakit at mamamatay. Pag nag-lockdown ka nationwide, kaparsong ginawa nila noon, ilan ang nawalan ng trabaho, ilan ang namatay. Hindi nila sasabihin. Pero sigurado may namatay. Mas marami pa dito sa COVID na ito. Yan ang, di ko alam kung intelligent itong mga to o sinasadya nila. Kasi meron naman sila nagsasabi na mas gusto nila talaga mas maraming mamatay. They call it depopulation. And it is a program to bring down the population. In many countries, in a global sense. This will, for sure, if you all of a sudden you count the number of people that have actually died, not from COVID, but from the lockdowns of the entire economic system of the world. No? Bilangin nyo yun, ganyan na rin ang pagbagsak ng populasyon ng mundo. Alright. Romel, kung gusto mong pag-isipan ito from a legal point of view, ang framework ng batas is ganito. Since meron tayong rights, pwede siyang i-limit to some extent ng police power. And police power, ibig sabihin, merong isang public purpose na kailangan gawin, na kailangan kong limitahan yung karapatan mong gumalaw. Kung tama ba yung extent ng paglimitation nila o hindi, paglimitan nila o hindi, ay madedetermine yan ng common sense mo. So, ikaw ang mag-isip dyan. Pero yung Supreme Court, syempre, kapag nag-decide sila, medyo complicated yung mga ginagamit nila na terms. Pero it boils down to kung ano ba talaga ang gusto mo. Reasonable ba talaga o hindi? Ano nasa puso? Yun. Ganun mag-analyze kung tama o hindi. Leoncio Dagismol. Si Maria Riza ang patuloy na nagpa-fact-check kay Lin Channel na kinasuhan ng Pangulo ng 8 kaso dahil siya ang fake news ngayon na control na ng COVID ang Pangulo, wala nang matatanggol sa taong bayan. Sana kami rin makasuhan, ibig sabihin sikat na kami. Diyan, meron naman siyang abogado na magtatanggol, no? Tsaka pagtatanggol ko yung sarili ko. John Cyril Onato, mga sirs, anong masasabi niyo tungkol sa ICC, International Criminal Court, nakasuhan nila si PRRD dahil sa extrajudicial killings? Parang matindi ng labanan ito. Correct me if I'm wrong. Para sa akin, ang kudeta, parang kudeta. Yun lang ang natatandaan ko. Okay, maganda yung hindi ko pa narinig yan, yung extrajudicial killings sa criminal court. The ICC is the International Criminal Court. It is not a United Nations body. It is formed by different countries, no, that agreed to be part of it. No? But the principal funder of the ICC is a guy named George Soros. No? Okay, so this court is formed and supposedly looking for people that are going against human rights in the different countries. At nabalitaan nga nila itong EJK. Yung EJK, yung mga pinapatay ng mga pulis, ng mga pushers, yung drug pushers, no? Tsaka drug dealers, sinahabol nila, ganyan-ganyan. Kuminsan may mga batang namamatay. Ito ang linabas sa mga pahayagan na parang hindi extrajudicial, meaning di naman daw talagang mga criminal ito, pero pinapatay na. No? Kanya pumapasok itong ICC dahil ang kautusan daw na patayin na itong mga ito nanggaling kay PRRD. So they're doing that. But what the Philippines did and PRRD did 2 years ago was he withdrew the Philippines from membership of that PRRD.
ICC. Therefore, he's saying they don't have any jurisdiction with that. Number one. Number two, even if the ICC declares him to have gone against human rights, no, in the Philippines, even if they cannot enforce it, there is nothing, there is no penalty that they can impose on the president, except to destroy his reputation using the media, and they can do that, no? Using mainstream media, CNN and everybody. Ganyan mag-operate si George Soros. Kung hindi ka kakampi ni George Soros dito sa lahat ng kagustuhan niya, no, ay gagamitin niya lahat ng pera niya at mga ehensya na pabagsakin ka. Bakit George Soros? Remember, what we're doing here, what Duterte was doing here was to try to stop drug proliferation and drug lords, no? Laganap kasi, pati na yung mga politiko natin kasama na sa drug operations. At nung pumasok siya, nagbanta lang siya, ikukulong niya lahat yan at papapatay niya. Ang dami nag-surrender, over 1 million nag-surrender in 1 month, no? Na gumagamit ng droga at so very effective yung kanyang pagbabanta. But the thing is, you cannot, since you cannot enforce it, and eto si George Soros, George is a person whose one of these main advocacies is legalization of drugs. To legalize it. Dito sa atin, it is illegal. Ang gusto ni George Soros sa buong mundo, legalize na yan. Pwede ka nang magbenta ng mga shabu at hindi ka mahuhuli. No? Bakit niya gusto ito? Kasi sa kanilang palagay, ang droga, pag hindi siya labag sa batas, mas malaking negosyo ang makukuha daw ng mga gobyerno dyan. At siya rin, malaking negosyo ang makukuha niya dyan. Si George Soros is invested in many cocaine plantations in South America. And one of the areas that he wanted to control here was Myanmar, when it was still known as Burma. Because Burma was yung tinatawag na Golden Triangle, wherein the opium, the drugs, opium ang hawak, was getting funneled through Burma, and from Burma was a staging ground for export to Europe. No? And George Soros wanted to be able to control that. Ang ginawa at nagnenegosyo na doon, ang ginawa ng militar, nag-kudeta. Nag-take over ang militar dito sa dating namumuno ng Burma o Myanmar. No? Nung militar na ang mahawak, siyempre militar, dictatorship, so marami daw mga human rights na tinatamaan. Binuhay nila itong si Aung San Suu Kyi. Yung Aung San Suu Kyi, silang nag-create parang Corazon Aquino para gamitin laban sa politika ng mga militar. At nagkaroon ng international issues yan. Kanya ngayon si Aung San Suu Kyi ay member na ng legislative ng Myanmar. Pero that is the way they operate. Why is that the case? Because George Soros wanted to Myanmar to collapse, no? Put Aung San Suu Kyi so that they will continue with the opium operation. Now, what I say is not, this is just when you piece together all of these things, make it a model that is why George Soros is like that. Yeah, all right, this is what I know about
the ICC and extrajudicial killings. Ibig sabihin lang ng extrajudicial killings is extra, outside, judicial meaning judicial process, and pinatay siya. So, halimbawa, pinagbabantaan mo na NPA yung isang tao, kung gusto mo siya i-convict as komunista, dalhin mo sa korte at pabayaan mo yung korte na mag-decide para sa kanya. Yun yung process natin sa isang civil society. Pero kung dinudge mo kaagad siya, na komunista siya, o ginudge mo kaagad siya, na drug pusher siya, hindi mo man lang siya binigyan ng trial sa court, importante yan. Tapos pinatay mo na siya, yun yung extrajudicial killings na sinasabi. Pinarusahan mo na siya bago mo pa siya pinadaan sa korte. Mahalaga yan, ha? Lahat ng bagay na hindi tayo nag-agree, dapat dumaan sa korte. Yun lang tayong para. ICC, I think, ICC is-establish siya ng maraming bansa para gawing responsible yung powerful na tao sa isang bansa. Pero ang nag-put together niyan, si George Soros. Alright. Pero iba-ibang bansa talaga yan. Kanya nga, ang Philippines was part of it eh. Kasi, pag nagsasama-sama yan, parang sige, sama kami dyan dahil ganito yan for justice and all of that. Pero nung pala ginagamit yan sa politika, hanggang ngayon, they use ICC for politics. Toby Rose, Sir Butch, YouTube also shows DIY or do-it-yourself hydroxychloroquine. Even the peel of the sweet pomegranate fruit can be made as one. Ayurvedic method watching in Canada. Hi, Toby. Thank you, Toby. Yeah. He was referring to a comment that we made about the cure for COVID, hydroxychloroquine, which was Donald Trump's cure. When this thing came out, COVID, sabi niya, drink hydroxychloroquine with azithromycin and zinc. Hydroxychloroquine is such a technical term. So, tapos, kinontra siya nung Fauci. Ngayon, yung Fauci, lumalabas sinungaling, iniimbestiga sa Senado. Parang si Duque. Pero yung hydroxychloroquine, kausap ko yung si Jeffrey Valdes. Sabi niya, pwede kang, kung wala kayong pambili ng hydroxychloroquine at yung drugstore wala, you can make hydroxychloroquine at home. And I hope your mama is listening to you. Sabi nila, yung hydroxychloroquine po, kukunin niyo yung balat ng kalamansi, balat ng orange, ganyan, o ng lemon, kung ano yung balat, pakuluin niyo po. Pakuluin niyo. Yung tubig na ginamit ng pampakulo dito, yan ang ilalagay nyo para tubig sa arroz caldo. No? Yung arroz caldo nyo, lagyan nyo maraming bawang, tsaka yung ng sibuyas, ganyan. Para kayong gumawa ng arroz caldo. Pero mas mabuti daw na yung kanin o yung bigas na gagamitin ay yung darker color kasi mas heavy daw yan sa zinc. No? So yun mismong yun na ang ingredients ng hydroxychloroquine. Wow! Parang nag-explain ka ng isang gamot at the same time nagturo ka ng recipe. Yes. Di ba? Ako nga, yung sinabi nga sa akin, tuwang-tuwa ako eh. Ginutom pa ako. Partly because pagkain yan. Yeah. Alright, you look fantastic tonight, viewers. Hello! Tanongin niyo yung mga katabi ninyo kung nanood na ba sila ng Respishow with Butch? Kung hindi pa, sabihin nyo, mag-subscribe sa Facebook and mag-subscribe sa YouTube. And bantayan kami kada Friday, 8 p.m. Sabi ni Butch kanina, sana ganito na lang daw ang buhok ko parati. Mas bagay ka sa akin. Mas bagay sa akin. He himself, ang ganda ng locks niyo, hindi pa nababawasan. Buong-buo pa. Nung narinig ko yung comment na yun kay Butch kanina, akala ko nabuhay yung papa ko. Kasi ang gusto niyang gupit ko parati, so short. And then yung mama ko, nung kinder ako, ito yung gusto niya parating pinapagupit sa akin. Diba? Bagay sa'yo eh. Ang palat, hindi lang dahil sa short hair. Kasi, dahil heart shape, yung buhok ko, may dalawa akong puyo dito. May widower speak ka. Yeah, widower speak. Bakit widower? Itong matulis dito, widow speak yan eh. Oh.
Yung parang paganyan. So, ibig sabihin, mamatay yung mga maas. Hindi. Kaya taong ganyan. Or makaka-attract ako ng maraming guido. Alright, that is all for tonight. Thank you so much. Au revoir. Bye. Nice.